Okay, so paano nga ba mag-jump start ng manual na motor? So may mga times na naabutan tayo ng pagkalobat, no, sa kalsada. At kadalasan sa mga ganito pagkakataon, nasa alanganing lugar tayo, wala tayong kasama at walang makakatulong sa atin. So ano nga bang pwede natin gawin para mapaandar pa rin yung motor o sakaling malobat yung battery natin? So kung meron namang kickstarter yung motor nyo, kagaya itong GSX-S 150, although yung sa akin, tinanggal ko na nga, no, hindi na siya magiging problema since pwede nyo namang i-kickstart yung motor kung malobat yung battery at hindi nyo magamit yung push start. Pero para sa mga motor na push start lang, at yun nga, kagaya ko na wala ng kickstart, pwede natin ito i-jump start by dumping the clutch. Although ideally, I would suggest that you would have something like this. So this is an emergency jump starter. Pinaplug to sa battery terminal. At ito yung kanyang power bank, kumbaga, para lang mapaandar yung motor ninyo, no? Pero most of the time, hindi naman tayo nakakapagdala ng ganito, no? I mean, kahit naman ako, aminado ako na hindi ko naman nadadala to kapag bumabiyahe ako. Since ginagamit ko to primarily para sa kotse for emergency purposes. So yun nga, kung sakaling wala tayong ganito, pwede naman natin i-jump start yung motor manually. So papakita ko sa inyo. Okay, so let's say mag-isa lang talaga tayo, nasa alanganing lugar. Walang ibang tao, wala na tayong kasama. Una natin gawin is humanap ng patag na kalsada or mas maganda kung yung medyo pababa. Ngayon, kung nasa paahon naman kayo na kalsada, ikot nyo lang muna yung motor. Okay, next naman is bubuksan natin yung ignition switch. On natin yung susi. Kung merong kill switch yung motor nyo, make sure na naka-disengage at sakyan ng motor. Huwag kalimutan itaas ang side stand. Pigayin ng clutch. Ilagay sa second gear ang cambio. At itulak ang motor paabante. So mas madali sana to kung may kasama tayo, no, para magtulak. Pero yun nga, ang senaryo natin is mag-isa lang, nasa alanganing lugar, at walang ibang tao na nasa kalsada kundi tayo lang. So wala tayong choice kundi itulak yung motor ng sarili nating puwersa. So kapag natulak na natin pala, at halimbawang gumagalaw na tayo kahit onti lang, bibitawan natin bigla yung clutch. At yun nga, sinasabi ko sa inyo na idadump nyo yung clutch, bibitawan nyo siya biglang ganyan. At aandar ang motor natin pag ginawa natin yon. So just make sure na may sapat lang na buwelo. Kahit konti lang. So as you can see, hindi naman tayo lalabas ng garahe, no? Kahit dito lang mapapaandar natin yan, guys. So pakita ko sa inyo. So again, naka-on ang susi. Naka-disengage ang kill switch. Clutch in. Second gear, yan, no? Second gear na tayo. And tulak. So tara. Yeah! Yeah, may buwelo na. Yun. So ganun guys. So nakita nyo guys, no, kahit hindi tayo lumabas sa garahe, napaandar natin siya. Munti ko nga lang abutin tong gate. Pero kahit sa ganito kaigsi na kalsada, konting-konti lang kailangan nyo guys at konting buwelo lang, mapapaandar natin ng motor. So kung napansin nyo guys, once umandar yung motor, pumiga ulit ako sa clutch. At yun ay para hindi na siya umabante, di ba? Mabalik natin siya sa idle or sa neutral. So try natin ulit, atras lang ako. Yeah! Okay. So makita nyo guys, yung garahe namin, may mga hakbang siya na pababa, no? Pero primarily patag siya. So maganda kung makahanap kayo ng patag na kalsada or much better kung yung pababa talaga, pasubsob. Para hindi kayo masyado mahihirapan sa pagtulak. Okay, try natin ulit. Sakay sa motor. Taas ang side stand. On ang susi. Naka-off ang kill switch. Naka-disengage. Clutch in. Second gear. Ngayon guys, kaya ako naman sinasuggest na mag second gear kayo para mas madaling paandarin yung makina. Kasi pag nilagay nyo sa primera guys, medyo matigas yan. Medyo mas kailangan ng buwelo para ma-jump start niya yung makina. So yung segunda, sapat lang, hindi ganun kabigat kumbaga. Alright, and then pag naka-ready na, tulak lang ulit. Okay, let's go, tulak! Yeah! Yun! So again guys, nakita nyo nung umandar na yung makina, nag-clutch in ako ulit. Ayan, naka second gear pa rin tayo. Para hindi na kayo magtuloy-tuloy. Since importante lang naman ay mapaandar. Alright. Whew. Hiningal ako sa video na to. Yan, so ganun guys ang gagawin natin for emergency situations. Nalobat, mahina na battery, or for some reason ayaw na mag-start ng push start nyo. Tapos wala kayong kickstarter, kagaya ko, tinanggal ko na, di ba? So yun ang option natin para mapaandar. Well, bukod doon, yung pinakita ko kanina na jump starter, kung makakapagdala kayo nun, much better. Bubuksan nyo lang to, tapos i-connect nyo yun sa terminal. And then, naandar na yan, mapupush start nyo.
So yun lang guys, and sana nakatulong, no? And shoutout pala kay Dati Bayo. Shoutout sa iyo, brother. I think ito ang tinatanong mo sa akin no, kapag hard starting, troubleshooting kapag medyo deads na yung battery natin. Hindi ko na nga lang na-explain dun sa video na yon, dun sa question and answer. Pero ito at least na-demo natin. Yan, so in summary guys, meron tayong dalawang options para mapaandar ang motor natin kapag deads na yung battery. Pwede tayong magdala ng ganito, yung electric jump starter. And also, pwede naman natin gawin yon, yung manual jump starting. Kailangan lang natin ng patag na kalsada, mas maganda kung pababa nga. At konting-konti lang, hindi naman kailangan sobrang haba ng buwelo natin. At mapapaandar naman natin siya. Yung takbo ko nung kanina, siguro mga 5 kilometers lang o 7. So sapat na yun para mapaka-jot or mapa-jump start natin yung motor natin. So again, sa jump start, on yung ignition, naka-disengage yung kill switch, clutch in, lagay yung second gear, taas yung side stand nyo, and then itulak, buweluhan, at bitawan bigla yung clutch. At aandar na yon. At pag umandar na, clutch in lang ulit para huminto na kayo. So I hope this helped. Ride safe everyone. Thank you so much. God bless. Bye-bye.